Okay na yan? Lang. Parang mapuputol, no? Oh. Dito ko na hawakan. Huwag mo ba, ayun. Sa dito. Oo, yan. Okay na ganyan. Hindi pala ako kayo. Ay, saan pala dito? Nung una, bigat na bigat ako dito. Nasanay na rin siguro. Sa itsura niya kasi, pag mag-anticipate ka lang. Parang ang gaan, no? Oo. Kaya parang anticipate mo, magaan lang to. Pag hawak mo, doon mo na maano, ang bigat pala. Pero pag nasanay na, Oo, wala na po. Let's explore. the wonders of Kalubun. Dito ka sa kabilang hawak. Yan, okay. Wow, ganda yun, no? Hot. Hindi pa hot. Hold ko guys, hold ko. Nagbibig pa at konti pa. Bahay-bahay, no? Pwede pag-ano dito. Ganda din, na-experience yung umaga. Oo. Kung dito ka, parang, Saka ano, ka talaga, bawi yung traffic kanina, no? hindi naman ganun ka, ano? Sa Sakto lang. traffic talaga, parang, Nagkaroon lang congestion dun sa may ginagawang daan na nag-single hindi rin lane. ganun kahaba din yung biyahe. Oo. Saka siguro dahil nag-uusap, kasi yun sa pinakagusto ko na ginagawa natin eh. Yung nagkukwentuhan tayo habang... Sa bagay, pag ano, pag nagda-drive ka, pag drive lang, tas tulog lahat ng mga kasama mo, parang, Tagal-tagal. kaya sabi ko, dalhin yung speaker kasi baka tulog kayo. Edi pag natulog ako, edi ang tanong doon, alam mo paano pumunta. Oo, tama, no? Oo. Eh di, Hindi mo alam paano pumunta. ano lang din. Dito sa right side. Ano yun doon? Saan ka lalabas pag doon? Ito lang pala yun. Ito, yun doon. Ito yung sa bundok, hindi natin. Bundok na. Yung sa Ay, Kalubong, doon. oo, Iba pero din. daanan na rin natin. Ito yung ano, yung sa rock formation niya sa gilid. Pwede din dito. Pero iba yung ano view dyan. Yeah. Go. Upstairs. Oh. Parang wolf, no? Parang crossbreed sila eh, no? Pang ano talaga, parang pang woods na mga aso. Parang St. Bernard saka Husky. Belgian Malinois. Virgin Mama. Virgin coconut oil. Sarap. Ito, isang Kapihan view. naman. Kapian nga. Kapihan siya. Hindi ko alam. Basa. Baka may kapihan dyan. Diba? Yo. Oh, may zipline pala dito eh. Yun ata yung doon. Zipline. Pero sino mag-aasikaso sa'yo? Doon yun sa may ano, yun sa may tower. Basa. Tower na. Ay, may zipline talaga? Seryoso? Doon sa may tower. Joke ko lang, sabi ko eh. Wala Hindi, naman. doon sa tower nga yun. Yung ano, sino mag-aasikaso sa'yo kung sakali? Kapag may kapi dyan. Hindi, may dito sa zipline. Ay, ito yung Oh, zipline. hagdanan na oh. Ito. Ay, zipline na ano lang. Zipline. Tingnan natin ito sa Parang mag-zipline dyan kaya. Dyan ka sa gitna. Yung sa Laundam. The bushes. Wow, galing ito ah. The bushes. Bushes. Bari. Bari-bari din sa inyo. Sa Ilocano kasi ganun din. Di ba? O sa Tagalog, tabi-tabi po. May mga ano, butterfly. Oo. Dinadaanan ba to? Oo naman, nakita mo na may hagdanan. Oh. Ang ganda. Ano nga? Mama, yung isa 360. Ay, gagi. Tingnan mo na yun.
Careful kuya, wait. Wait for Lulu. Wait for Lulu. Go. Shalan on daw, kapian. Kapian eh. Baka may ano dyan. May kapihan doon sa taas. Oh, wag ka nang lumingon. Asa si Joon, ikisyos. Ganun hindi. Kulit na itong isa. Kuya, walk. Carefully. Ako na ito, ako na. Careful. Ayan, great job. Careful. Careful. Galing ah. Galing kuya. Sa left side. Wow! Slippers. Gabayan mo yan, sige. Oh! Oh, talagang sulit. Sulit natin. Ayun, bahay ng sinuro na. May bahay pala sa kutubo, no? Oh! Uy, Ah, dito dahil. Ah, pwede dito. Parang gano'n, no? Saan? Dito. ayun, ano yung rock formation yun, no? Ah, dito. Try Sige, natin. sige, try natin. Oh, baka may dami dito. Ay, coffee shop din yan eh, nasa right side. Try natin. Go! Let's go! Mukha ko na yun. Ay, dito nagpunta yung mga dogs. Let's dogs. Kain dogs. Dogs. May popo. Dog. Smells popo. Ang baho nga dito. Ay, baygaan. Okay. Open ba? Open na. Teresa. Dito yung mga dogs mo. Diyan kami nagkape ni Mac. Ah, okay. Kaya na. Doon sa likod niya, rock formation yun. Saan? Yung likod niyan. Down. Sit down, saan? Down. Doon. Down. Yan, rock formation yan dyan. Dito tayo sa kaliwa. Doon, kuya ay. Daddy. Come here, come here. Down. Okay, daddy. Oop. Oop. Oh! Maano pa? Doon sa kabila kasi rock formation yon. May mga trail doon, pero hindi pang bata. Mas ano yan, mas unfriendly. Oh, may ganito pala dito. Kala ko yun lang talaga yun. Mama, waka mo ka. Tumatakbo pa oh. Tulog ko ka.
May rock formation dito. Tapos kita yung Trinidad. Mama, yung isa ah. Ayun yung Trinidad oh. Daddy, daddy. Daddy, daddy. Ayan ang Trinidad. Daddy. Daddy, mama. Daddy, daddy. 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 Oh. Nakulo ko pa eh. Okay na tong ano, isa 360. Oo. Hindi ka man dyan.